So, bale, 2 weeks of waiting. Mating na yung mail namin. It's here. We bought Army Bombs version 2 from Solstice PH. Link in the description box. So, yun. We have it na. Here on hand. Ganyan lang dumating. Ay, feel ko na sa atin na dalawa siya. Tapos yun, okay. We bought 2, syempre, for her and for me. Tapos, naisipan din namin itong gawin kasi dati talaga namin pinaplan yung mga unbox, diba? Since it's fun, tapos wings na bukas. Bukas Yeah, let's go day 1! Sana successful yung fan project namin. Sana. Okay, so i-open na namin. Wait! Sinira mo! Di ko sinasadya. Tignan mo sinira niya! Hindi ko sinasadya. Wait, tandahan! Guys, ayan na siya. Oh my God! Wait na, mag-share tayo dito sa bubble wrap. Ayan na. Bubble wrap from... Amoy bago. Ang bango na, amoy ko na yan. Amoy Ayun mo siya, ba? ayun na. Ano ba yan? Lagi na lang ikaw! Wait! Puputok talaga yung bubble wrap, feeling ko. May pumutok na isa. Ano ba yan? Paglarawan na nga namin to eh. Ano yan? Nakala ko ba kinat ko na? Yan! Kaya nga eh. Wait, ito nga. Gusto ako expert dyan. No! Kami nga magbubukas eh. Wait, ito. Wow! Ito na yung... Ganda! Ayan na siya. Wow, ang ganda ng box. Grabe, first merch ever. Wow. Wow! Yay! Pwede kayo nakakain na dahil Hindi ka makatulog dahil dito. hindi mo kontento. Yay! Wow! Oh my God! Oh my God! So wait, Ayan na yung box. Yeah! Yay! Ami Bam! yung kamo. Yung sticker. Wait! Yay! Hala! Amoy National Bookstore! Amoy National Bookstore! Nandito yung manual. Case niya. Case. Manual. Tapos ito yung lalagyan. Anyway, nalaglag! Ala, asan yan? Yan! Nandito. Nasa loob nito. Nasa loob nito. Sa loob nito, guys. Ano ba itong pabo? On both sides. Ay, wow, ito na yun. Ito yung bag. Ako, ano ba yun? Amoy National Bookstore. So yan, kunin na namin. Kunin na namin siya. Bango talaga ang bango. Aga. Kasama pa talaga yung nasa ilalim. Ay, hindi ko sabay ako. Dito. Okay na. Narinig niyo ba? Grabe, hindi siya beads, no? Oo, parang tignan mo, parang siya Namulutang goma. siya. Namulutang! What? Cute! Ayun o, tignan mo pag ginalaw mo. Tingnan mo, tingnan mo. Tignan mo. Wow! Parang siyang may place na talaga sila dyan, diba? Feels like snake goo. Ewan. Ay! Wow! Don't touch my bomb! Ito yung cute na fuse. Tapos ito na yung buong globe na may logo
BTS. This is camouflage. Tapos, meron siyang, hindi talaga siya beads. Akala ko noong una beads. Para siyang lumulutang na ano eh. Parang marshmallow na transparent. Tapos ito yung button. Tapos, Ay, ayan. Ito yung BTS. Uy, ang hilig niya dito. Ayan ang army. Nakuha siya lagi. Ano ba yan? Okay, open na namin to. Kailangan niya ng AAA batteries. Tapos, we only need 3 daw. Go. Makaliwa? I think. Follow your guts. Wala. Natatakot talaga ako. Sa spring, andun yung ano. Ito yung negative. Diba? Let's go physics. So, hindi namang malaking battery. Hindi mo kailangan talaga siya. Search nga natin. Yan. Ata. Hindi ko parang hindi malaglag. Alam mo yung sa... Oh my God. Ayun na. Nawal mo ba? Nag-vibrate? Oo. Ayan, nagbabibrate na. Ano mo pinasok? Oh my God. Wow! Aliw ka na! Oh my gosh, pwede siya pang ano! Pang brown out talaga. Guys, pwede siya pang brown out. Yes. I repeat, pwede siya Ayan pang na brown siya! out.